Dia. Awan niyo mas... Ngayon! Bukit! Huwag ikanong ka na! Huwag ikanong ka na! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yo, ang sabi tawa. Kung sabi yung baboy bukit? Sabi mo rin! Nagpunan kami sa ilaga! Ay, nagtuslok-tuslok ka dito. Nagamay mo mukha, no? Nagtuslok-tuslok. Laga. Baboy, mana? Lagi namin ni mo baboy! Diyan na Tidak siya! ka problema wad ba? May kaya i-invite ka na mo. Lagi, pero asa na nakulunan? Asa na diyan? Nagkana ka mo problema nimo eh. Masa man ka? Magpakaon! Dili kay kuhaan, mura. Parehas naman po nasa maglitsyon, pero taguan. Sumukay na siya. Ako man ang gituyo kay parang i-adobo man ako tunga-tunga sa lawas. Amo ang nagina! Dapat ko naglitsyon ka, pili ko kung tayo sa lawas para makakaon ko dahil sakto ang sakto Ano na. na kay yaw-yaw nagpasalamat ikaw nag-invite ka na mo. Inimbitan lagi ko. Awar ako daw, dala kayo kagaling mo black. Ano sa pod? Gihatag mo din sa ako daan. Litsyon ni mo eh. Ay, naglala na mapunaw na ako dito sa dito sa pagtuplokon. Ano ba kay anak sa mana? Tiil naman ang nagulo. Ikaw gini mo reklamo ba? Di ka magagana. Mukhaon man, pero grabe po na. Kinikaon ang pinakatao. Boss! Palayaw ka, ganahan yaw-yaw ang kagawad ay. Sa iyo. Palayaw. Dito mo man eh. Palayaw. Dia. Huwag ikanong ka na! Huwag ikanong ka na! Nanti kang problema sa kinabuhi. Nakatawa ka na siguro! Masig yaw-yaw sa kong lechon, mura pa ka nagsulisit sa akong birthday. Huwag niya ano ka! Wala ko lang sulisit! Kanagang yaw-yaw ay. Bulkit! Uy, bulkit! Bulkit! Labuang naman sulisit bulkit! Uy, bulkit!